Hello guys, konnichiwa. Share ko lang po sa inyo yung maging trabaho sa Japan, yung trabaho ko dito sa Japan. Share ko lang po at pakita ko po kung ano ang pinagkaiba ng Japan at Pilipinas. Kung gaano kahirap. So, ayan po. Medyo lang po to. Nakaw-nakaw lang po yung video kasi bawal talaga. Hindi mo sa pusin daki. Pusin daki. Kutatsu. Yabasoy sa
Ichiubi kara Ayobi mate ikyune itadakimasu. Pamera. What the? Mga pangarap ko, huwag kang pilitan. Pusong sumisigaw, ako'y nananabik.